Bumisita ang Knowledge Channel Foundation, Sikat Solar Challenge Foundation at Solar Hope sa Schools Division Office of Rizal noong January 11 para sa turnover ng Knowledge Channel Portable Media Libraries o KCPML. Kabilang sa mga nabigyan ng bagong learning resources ay ang Santo Niño Integrated School, Mamuyao Elementary School at San Andres Elementary School. Kasabay nito ay nagsagawa rin ng technical training ang KCFI tungkol sa paggamit ng KCPML na naglalaman ng 1,500 video lessons, e-games at e-sessions guide na makatutulong sa epektibong pagtuturo. Ako po si Ma'am Lordy ng Santo Niño Integrated School ay nagpapasalamat sa Knowledge Channel Foundation, Sikat Solar Challenge Foundation at Solar Hope sa offline learning resource na ibinigay sa aming paaralan. Reach more, teach more with Knowledge Channel Foundation.